certified pet lover. Kaya ngayong umaga, tuturuan niya tayo gumawa ng isang budget-friendly na tug toy dito sa Handy Mom! Yes! Okay, so syempre itong tug toy ay para sa aso, sa fur baby Ano pa yung mga ibang fur babies ang gumagamit ng tug toy? Actually, Mars, basta baby puppy kasi Yes. nagngingipin yan Opo. sila, di ba? Makati yung teeth nila. Yeah. So, kaysa kagatin yung mga furnitures nyo, Yes. na chinelas nyo, gawan nyo na lang sila ng para sa kanila talaga. Okay. Okay, so what do we do, Althea? So, first, i-prepare natin ang ating materials. And then, ito po yung t-shirt. Siguro yung mga napaglumaan ng t-shirt, iba para tipid. So, ayan, meron tayong t-shirt, meron din tayong tennis ball, and syempre ang ating scissors. Ayan. So, we just cut, puro cut-cut lang tayo. Okay. Size. Ayan. So, simulan ko na po. Cut lang tayo. Ayan. Ooh. Ikaw, Althea, you have pets, I'm sure. Yes po, meron po akong 2 dogs. 1 girl and 1 boy. So, ano po, Princess and Prince yung pangalan. Kakainis! Yes! At Mars, Parang ano mo? pinag-isipan po talaga yung pangalan. At saka Mars, bukod sa sarili niyang pets, nagpapakain pa siya ng mga street dogs, street, Yes. di ba? Street cat. Tuwing kailan mo ginagawa yung feeding? Nag-start po ako nung meron pong nag-community pantry. And then, naisipan ko po, why not, diba? Kasi sobrang dog lover, pet lover talaga ako. Kapag may nakikita akong mga street dogs, parang nakakaawa kasi wala po silang food. And then, ayun po, naisipan ko po na magbigay. What about you, Will? Do you have pets? Sa ninang ko po, meron po siyang dog. Pug po eh. Pug siya. Cute Pero pug. simula po nung kinuha po siya nung ninang ko, inalagaan ko rin po siya. Kumbaga, naging sobrang baby-baby ko rin po yung... Pangalan po niya Churro. Yung ninang ko po yung nagpangalan sa kanya. Opo, Churro. Sobrang taba po. Tsaka sobrang, likot kapag nakakalabas po siya. Siya, baka naman kailangan ni Churro ng ganitong tug toy. Oo nga, Yeah. hindi natin isa. So wait lang, Althea, can we show our Mars and Pars kung ano na yung nagupit mong Yes. part? So, ayan po, Okay. nakagupit na ako yung sa dulo. So, dalawang side para lang meron tayong panglagay na itong ball. Tapos Okay. kinap mo rin para hindi na siya bilog. Yes po. Para isang Parang diretso. isang Yes, line na Mars. lang siya. And then, So ginawa niyang X, parang letter X, Yes. pinagpatong yung X. tela, and then... yeah. And then, kailangan na po natin siya iikot ng ganyan. And then, kailangan secure natin kasi di ba po, lalo na pag mga big dogs, so matatanggal talaga nila. Yes. So, So ganyan. ipabalot yung tennis ball. Yes. Ikot lang natin. So ikot-ikot lang. Yes. Okay, and then... Ayan. Ayan So, na. magiging ganyan po siya. And then, meron din po akong ginupit na isang piece para meron din tayong pang-ikot sa ball. Pang-bubol, Yes. pang-secure. Okay. Ayan. So, iikot lang natin siya ng iikot. Yan. Tapos, itali ng mahigpit. Okay. Yes. Para di matanggal. Ayan. Very easy lang po talaga siya. And itali lang At natin. saka at least, because it's very easy to make, kahit kunwari after a week, nangat-ngat na niya the life out of that tug toy. Yes. And then after po niyan, meron tayong mga natirang ganito. So pwede po natin siyang i-design. Like ako po naisipan ko, i-braid na lang natin So, siya. you have to cut it into yes. 3. So 3, para di-design lang natin. At may iba pa siyang manguya. Yes, may ibang texture pa, may mga... Ayan. So parang ganyan lang. Braid. For design. Ayun. So, eto yung huli. Ako na magbe-braid ito. Okay. Talaga. Ayan. So, braid na Sige guys, at i-appreciate mo na lang yung mga ginagawa niyo Yeah. dyan. Our Itong watcher. pagkagupit. Okay. So, eto na, Mars. Natapos ko na, Yes. Althea. Braid. Ang pag-braid ng Ganda ating mo. DIY tug toy Ang by dali naman ng Althea. tug toy natin. Oh, Ayan. ayan. So, ayan na yung finish. Pag natapos na natin siya i-braid, so ganito yung magiging itsura niya. So, meron na tayong dog tug toy. Ayan. So, ayan na siya. Nice one, Althea. O, diba? Nakatipid ka na nga, Mars. Tapos, meron ka pang joy kasi nga nakagawa ka ng Made something with love. made with Yes. love for your
your fur baby. So thank you, Althea, for that.